Sa paghahayag ng katotohanan, hindi may wasang ibunya ang kamalian. Isang masayang pagbati po sa inyong lahat, mga kaibigan at mga giliw po naming mga taga-subaybay. Welcome pong muli sa palatuntunang ito ng Iglesia Ni Cristo, Ang Pagbubunyag. Inaanyayahan po namin kayo na samahan kami minsan pa sa isa pong napakahalagang pagtalakay. Bago po natin simulan ang ating pagtalakay ay panuorin po muna natin ang nakapanayam po namin. Pinanganak na po ang katoliko, doon na rin po, yun na po yung una kong kinagis ng um, reliyon tapos... Naging aktibo ko naging aktibo po ako nung simula pagkabata. Nakikipagkaisa po ako sa mga aktibidad tulad ng mga Holy Week. Nilook forward ko yung Holy Week dahil parang doon po na nakikipagkaisa po ako sa pagbabata ng paghihirap ni Kristo nung siya ipinako sa krus. At doon po um, parang pakiramdam ko na babawasan yung kasalanan ko. Nak nakaranas pa ako isang beses na walang sapinsa pa hanggang sa makarating po doon sa simbahan, kung saan yun, doon yung huling stasyon. Masakit sa paa kasi tanghaling tapat. Tanghaling tapat siya, so mainit yung sahig, mainit yung mga bato. Doon, yung pakiramdam doon is parang nakipagkaisa ka na doon sa pagbabata ng hirap ni Kristo. At doon parang pinatawad ni Kristo yung kasalanan mo dahil nakipagkaisa ka sa paghihirap. Nung pano, nung pagdating po kasi ng high school, kaya ako napalipat ng born again. Kasi may mga naging kaibigan po ako na born again. That type po, at, at, tinuturoan po ako ng Biblia. Hanggang sa napagtanto ko na, oo nga, wala nga doon sa Biblia. Or wala yung tinuturo ng katoliko doon sa Biblia na binabasa ng mga kaibigan ko. Nag-born again ako kasi gusto kong maligtas. At ang paraan ng pagliligtas is tatanggapin mo lang si Kristo bilang iyong tagapagligtas at Diyos mo Panginoon. Uh, kaya madali akong naakit sa born again kasi hindi siya mahirap gawin. Pwede mo siyang tanggapin pansarili mo, sa sarili mo lang. Pwede mong gawin yung pagtanggap mo kay Kristo anywhere kung saan ka komportable. Basta tahimik at just confess yourself tapos doon mo eh, express mo yung feelings mo i eh, parang isusumbong mo yung pagkatao mo sa kanya tapos bigla mo na lang siya tatanggapin Dati po akong construction work sa Pampanga. Tapos napadpad lang po ako dito sa Cavite para mag-alaga po ng anak ng kuya ko. Tapos isang gabi po, nakita po ako ng boss ng kuya, kuya ko. Tapos binigyan niya po ako ng opportunity na magtrabaho po sa loob ng construction firm po nila. Hanggang sa inimbitahan po ako sa pagsamba sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang sabi niya po sa akin kasi, samahan ko lang po siya tapos sumama naman po ako kasi boss ko nga po siya so hindi ko po siya pwedeng tanggihan sumama po ako at hindi ko na-expect na pagsamba pala yung pupuntahan namin do nung una pa lang nakita ko na yung pagkakaiba talaga doon sa mga naunang naging reliyon ko na ang solemno ng loob ng kapilya sobrang tahimik at higit sa lahat magkahiwalay ang lalaki at babae na hindi na hindi tulad sa katoliko na sama-sama po Nung sa panahon nagtuturo na, lahat ng tao nakita ko sobrang atentibo. Atentibo sa, nagtuturo sa kanila. At nakita ko yung pakikipagkaisa nila sa mga tanong ng nagtuturo sa kanila. Nung mga panahon nakikinig na ako ng mga salita ng Diyos sa mga doktrina, maraming mga bagay na napagtanto ko sa aking sarili. At may mga katanungan nung panahon nasa, sa katoliko pa ako, na nasagot. Tulad nung bakit may ribulto, e eh, wala namang ribulto sa loob ng Iglesia ni Kristo. At nung naging, naging born again ako, na hindi lang pala sapat na kailangan tanggapin mo lang si Kristo bilang yung tagapagligtas. At mali na si Kristo yung papapasukin mo sa loob mo. Dahil sabi sa Biblia, si Kristo ang pintuan. Ibig sabihin si Kristo yung papasukan natin yun yung iglesia ni Kristo. Nung madinig ko yun, biglang nagliwanag ang isipan ko na dapat ako pala yung papasok sa loob ng iglesia ni Kristo. Hindi si Kristo yung papapasukin ko bilang tagapagligtas ko. At yung iglesia ni Kristo na yun, ang ililigtas ni Kristo. Ngayong iglesia ni Kristo na ako, doon ko napatunayan na tama pala na dapat pumasok sa loob ng Iglesia ni Kristo. Kasi yun yung nakasulat sa Biblia. Hindi ako nagkamali sa pagpasok sa loob ng Iglesia ni Kristo. Dahil dito, mayroon akong katiwasayan ng pag-iisip. Dito, lahat ng bagay parang magaan lang. Kasi kung ipapasa Diyos mo, sa la sa Diyos mo ang lahat ng bagay, lahat ng bagay magaan. Kung noon naging aktibo po ako sa katoliko kasi akala ko nakikipagkaisa ako sa paghihirap ni Kristo. At nung naging born again ako at pagtanggap ko kay Kristo, kala ko, ligtas na ako. Nung pagpasok ko sa loob ng Iglesia ni Kristo, nalaman ko yung totoo. Na hindi lang dapat, na hindi lang sa pagsasakit ng sarili makikipagkaisa sa pagsasakit ni Kristo. At hindi lang sa pagtanggap kay Heso Kristo bilang tagapagligtas mo ang magliligtas sa iyo, kundi ang pagpasok sa loob ng Iglesia ni Kristo maging aktibo at sa pagsama sa mga gawain sa loob ng Iglesia ni Kristo. Kaya pangako ko po na ipagpapatuloy ko po ang aking pagtupad ng aking mga tungkulin at magiging Iglesia ni Kristo ako habang buhay. Kaya nananawagan ako sa aking mga kaibigan at sa mahal sa buhay at sa mga nanonood ng mga programang ito na suriin natin ang mga aral ng Iglesia ni Kristo. Mga kaibigan, sa kasalukuyan ay may mga kilusan o samahan na sa biglang dinig ay tila baga nagpapahalaga sa Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Iso Kristo sapagkat ang kanilang bukan bibig ay pagpupuri at pagpapasalamat sa kanila. Subalit, ang kapansin-pansin po sa kanila ay tinutuligsa nila ang relihiyon. Sinasabi nila na hindi raw kailangan at hindi daw mahalaga ang relihiyon. Ayon sa kanila, ang mahalaga lang daw ay ang relasyon ng tao sa Panginoong Kristo na para bagang lumalabas ng ating Panginoong Kristo ay kalaban ng relihiyon. May mga nagtatanong, hindi pa raw ba sapat na may relihiyon na ang tao? Naninindigan po, mga kaibigan, ang Iglesia ni Kristo na kapag mali ang relihiyon, hindi po tunay na paglilingkod sa Panginoong Diyos ang magagawa ng tao. Meron bang maling relihiyon mga kaibigan? Meron po. Ano pong katunayang may maling relihiyon? Pakinggan po ninyo, babasahin po namin ang pahayag ni Apostol Pablo. ganitong ating matutunghayang nakasulat dito po sa Galacia sa 4.9. Ganito po ang kanyang sinasabi. At ngayon na inyo nang natagpuan ang Diyos, o dapat kong sabihin, ngayon na natagpuan na kayo ng Diyos, bakit naman nais ninyong magbalik at muling maging alipin sa mahirap, mahina at walang silbing relihiyon? Ganito pong pahayag ng Biblia, may binabanggit na walang silbing relihiyon. Ganito rin ang mababasa po nating nakasulat. Pakinggan natin ang nakatala naman sa Jeremias sa Jes sa talatang 3. Ang relihiyon ng mga taong ito ay walang kabuluhan. Mga kaibigan, meron po talagang useless o walang silbi o walang kabuluhang relihiyon. Kapag ka po ganito ang uri ng relihiyon na kinabibilangan ng tao, ay eh hindi rin po pakikinabangan sa pagtatamo ng kaligtasan. Kaya ang tanong po namin sa inyo, papayag po ba tayo na ganito ang mangyari sa atin? E naniniwala po kami na hindi po ninyo pipiliin ang ganitong uri ng relihiyon sapagkat wala pong kabuluhan sa Panginoong Diyos ang anumang gagawin ng tao sa loob ng isang useless o walang silbing relihiyon. Yang e sabi naman ng iba, wala naman daw sa relihiyon yan. Ang pahayag pa nila ay kahit wala raw relihiyon ang tao ay magagawa niyang paglilingkod sa Panginoong Diyos. Mga kaibigan, hayaan natin na ang Biblia ang magbigay ng tugon sa argumento at sa ng yan. Ganito ang ating mababasang pahayag ni Apostol Pablo. Dito po sa unang Timoteo, pakinggan po natin ang 6, sa talatang 6. Kung sa bagay, malaki nga ang mapapakinabang sa relihiyon kung ang tao'y marunong masiyahan. Mga kaibigan, kung totoo na ang mga nagre-relihiyon sa kasalukuyan ay nagbabatay sa Biblia, eh hindi po nila ituturo na hindi mahalaga at hindi kailangan ng relihiyon sapagkat maliwanag po ang nabasa nating pahayag ni Apostol Pablo, may malaking pakinabang sa relihiyon. Ano ba ang kahulugan ng salitang relihiyon? Lawakan natin ang pag-aaral natin tungkol diyan. Ganito po ang ating mababasa dito po sa Webster's Third New International Dictionary. Pakinggan po natin dito po sa page 1918. Relihiyon mula sa Latin, reliyon relihiyo, paggalang, kabanalan, marahil mula sa religare, tali ang muli. Una, ang sariling pagtatalaga at paglilingkod sa Diyos o sa isang Diyos na may pagsambang matapat na isinasagawang nasasang ayon sa mga utos ng Diyos, mga banal na utos, lalo na ang matatagpuan sa kinikilalang mga banal na kasulatan o ipinahayag ng mga may karapatang tagapagturo. Mga kaibigan, ang salitang relihiyon ay nanggaling po sa salitang Latin na religare na nangangahulugang tali ang muli. Sino po ba ang nananawagan ng panunumbalik sa Panginoong Diyos? Palatandaan po ng pag-ibig niya sa tao para makarating sa tunay na relihiyon. Isa pang tanong, bakit kailangan ng tao na makapanumbalik sa ating Panginoong Diyos? Basahin po natin, ganito po ang nakasulat sa Biblia. Dito po sa Malakyas, 3 sa talatang 7, ang sabi po ng banal nakasulatan ay ganito, Mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo sabi ng Panginoon ng mga hukbo mga kaibigan ang ating Panginoong Diyos po mismo ang nananawagan sa tao na manumbalik sa kanya ito po ang dahilan kung kaya kailangan po ng tao ng relihiyon sapagkat ang tao po ay naligaw sa mga tuntunin ng Panginoong Diyos dahil po sa hindi pagtalima o pagsunod sa ating Panginoong Diyos at ayon pa nga po sa binasa nating talata, kung nasubaybayan po ninyo, ang sabi po, mula pa sa kaarawan ng mga magulang. Nang katumbas po, mga kaibigan, ay mula pa po kina Adan at Eva. Nang sumuway o lumabag ang mga unang tao sa kautusan ng ating Panginoong Diyos, ano po nangyari sa kanila? Nahiwalay po sila sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga po, ang panawagan ng ating Panginoong Diyos. Uulitin po namin ang sabi po sa talata ng Biblia, Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, ito po ang pagre -relisyon. Kaya po, kailangan ng tao ng tunay na relihiyon. At ang tunay na relihiyon ay ang kasang-ayon ng kalooban ng ating Panginoong Diyos. Sa makatwid, mga kaibigan, ito po ang napakahalagang tanong. Magagawa po ba ng tao ang makapanumbalik siya sa Panginoong Diyos kung wala siya sa tunay na relihiyon? Ay eh, sigurado pong hindi. Kaya ang mga taong nagsasabing hindi na kailangan ng relihiyon, kalaban po ng pagbabalik loob ng tao sa ating Panginoong Diyos. At iyon po ang katunayang hindi nga sila sa Panginoong Diyos ay sina Adan at Ebalang po ba ang nahiwalay o nalayo sa Panginoong Diyos dahil sa kasalanan? Ituloy natin ang pag-aaral. Ganito pong ating mababasang nakasulat sa Roma 5.12. Kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayan is sa pamamagitan ng kasalanan at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, napakaliwanag po ng pahayag ni Apostol Pablo. Lahat po ng tao, maliban po sa ating Panginoong Kristo ay nagkasala. Kaya ang katumbas niyan, lahat. Lahat po ay nalayo o nahiwalay sa ating Panginoong Diyos. Kaya lahat po ng tao nangangailangang makapanumbalik sa Kanya mga giliw po namin, mga taga-subaybay, mga kababayan namin, ito po ang katotohanang nais po namin makarating sa inyo. Kaya nga po, may ganitong programa, ang Iglesia Ni Cristo, na nagtuturo ng mga aral ng ating Panginoong Diyos para mahikayat po ang tao na sumampalataya sa tunay na mga aral ng Diyos at makapagbalik loob sa Kanya. Mga kaibigan, ipagpapatuloy pa po natin ang ginagawa po nating pagtalakay. Yan lang po kayo magbabalik pa po kami. Welcome back po mga kaibigan. Kayo po ay patuloy na sumusubaybay sa programang ito ng Iglesia Ni Cristo, ang pagbubunyag. Ang tinatalakay po natin ay tungkol sa kung bakit kailangan ng tao ng relihiyon. Yung tunay na relihiyon po, Naninindigan po ang Iglesia ni Cristo na kapag mali ang relihiyon, eh hindi po tunay na paglilingkod sa Diyos ang magagawa ng tao. Napatunayan na po natin sa unang part ng ginawa po nating pagtalakay na talagang may maling relihiyon. Kaya dapat magsuri at hanapin ng tao ang tamang relihiyon. Ano po ang katunayang mahalaga ang tunay na relihiyon? Pakinggan po ninyo Ganito po ang mababasa nating pahayag. Ang sabi po ni Apostol Pablo dito po sa unang Timoteo, pakinggan po natin ang tres sa talatang 16 sa unang bahagi. Napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. Mga kaibigan, narinig po natin ang pahayag ni Apostol Pablo. Ang sabi po niya, napakahiwaga ng mga katotohanan ng ating relihiyon. Sa so makatwid po ang mga apostol mismo ay meron po silang kinabibilangang relihiyon na ayon po sa paglalarawan ni Apostol Pablo ay relihiyong katotohanan. Liwanagin natin para po sa kapakanan ng mga sumusubaybay sa atin kung aling relihiyon ang tinutukoy ni Apostol Pablo na siyang katotohanan na ito po dapat ang pagsikapang aniban ng tao. Ang binasa ko po sa inyo kanina ay Unang Timoteo 3.16. Ang babasahin po namin ngayon ay Unang Timoteo 3.15. Mga kaibigan, ganito po ang ating mababasa. Upang hindi man ako makarating agad, ay malaman mo rin ang dapat ugaliin sa sambahayan ng buhay na Diyos sa iglesia na siyang haligi at saligan ng katotohanan mga kaibigan, ayon po sa ating binasa, ang relihiyon na tinutukoy ni Apostol Pablo na siyang saligan ng katotohanan, wala pong iba kundi ang iglesia. Kaya dito pa lamang po sa bahaging ito ng ating pagtalakay ay napatutunayang napakahalaga po ng tunay na iglesia para magawa ng tao ang panunumbalik sa Panginoong Diyos. Kaya anong kahulugan kapag ang tao ay wala sa tunay na iglesia. Nangangahulugan po mga kaibigan na wala rin siya sa katotohanan. At kapag ka ang tao ay wala sa katotohanan, ay eh tiyak po na hindi sila sa Panginoong Diyos at hindi po sa Panginoong Kristo. Hindi rin sila kabilang sa sinasabi ng Biblia na sambahayan ng Panginoong Diyos. E eh maaaring nagtataka po ang iba kung bakit sa kabila ng katotohanan napakahalaga ang relihiyon ay may mga tagapangaral at mga kilusang nagsasalita laban dito. Mga kaibigan, dapat bang ipagtaka ng sino man kung may mga nagsasalita ng laban sa relihiyon? Pakinggan po ninyo, ganito po ang ating mababasang nakasulat. Dito po sa aklat ng mga gawa, pakinggan natin ang 19. Sa talatang 9, ganito po ang banggit may ilan na ang kanilang puso ay naging matigas. Hindi nila inilagay ang kanilang pagtitiwala kay Kristo. Ang mga ito ay nagsalita laban sa relihiyong kristyano sa harap ng mga tao. Kaya isinama ni Pablo ang mga tagasunod upang ilayo sa kanila. Kanyang tinuruan sila bawat araw sa paaralan ni Tirano. Mga po naming mga viewers, hindi po dapat ipagtaka kung sa panahon natin ay may mga nagsasalita ng laban sa relihiyon, nagsasabi na hindi mahalaga ang relihiyon, sapagkat maging sa panahon ng mga apostol ay may mga nagsasalita na ng laban sa relihiyong kristyano. Sila'y mga taong may matigas na puso at hindi nagtitiwala sa ating Panginoong Iso Kristo, pero naniniwala na sila'y kristyano. Mga kaibigan, hindi po ba't ganyan din sa panahon natin? Napakarami po ang ganyan ang paniniwala sa panahon natin. Kaya nga sa pasimula pa lang ay binanggit na po namin ang tungkol sa kanila. Sa pagtuturo pa rin po ng Biblia, sino ba ang mga taong tunay na may relasyon o kaugnayan sa ating Panginoong Heso Kristo? Pakinggan po ninyo ang ipinaliwanag ni Apostol Pablo. Ganito ang ating mababasa dito po sa Efeso 5.31 hanggang 32. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang amat ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Isang dakilang katotohanan ang inihahayag nito. Ang kaugnayan ni Kristo sa Iglesia ang tinutukoy ko. Mga kaibigan, uulitin lang po namin ang pahayag ni Apostol Pablo upang mabigyan ng diin Isang dakilang katotohanan na ang may kaugnayan sa Panginoong Kristo ay ang kanyang iglesia. Kaya po, ang mga tumatanggi sa iglesia o sa tunay na relihiyon eh wala po silang tunay na relasyon o kaugnayan sa ating Panginoong Kristo. Ngayon, ayon pa rin po sa Biblia, ano po ang relasyon o kaugnayan ng Panginoong Kristo sa iglesia niya? Ang binasa namin kanina ay Efeso 5.31-32. Pakinggan nyo po ngayon dito po sa Efeso 5.23-24. Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa tulad ni Kristo, na siyang ulo ng iglesia na kanyang katawan at siyang tagapagligtas nito. Kung paanong nasasakop ni Kristo ang iglesia, gayon din naman ang mga babae dapat pasakop ng lubusan sa kani-kanilang asawa. Mga kaibigan, napakaliwanag po, batay sa talata ng Biblia, ang Iglesia ay katawan ng Panginoong Kristo at siya po, ang Panginoong Kristo ang ulo o Pangulo. Ang Iglesia ang ililigtas at ang Panginoong Kristo ang tagapagligtas. Kaya magkaugnay po, mga kaibigan, ang Panginoong Hesus at ang kanyang Iglesia hindi po sila maaaring paghiwalayin. Ngayon, sagutin na po natin ang sinasabi ng iba. Kristiyano raw naman sila kahit wala silang relihiyon o hindi kaanib sa iglesyang pinangunguluhan ng ating Panginoong Iso Kristo. Kung ang sasangguniin po natin ay ang mga pagtuturo ng mga apostol, sino po ba ang pinatutunayan nila na kristiyano? At sino po ang hindi kristiyano? Pakinggan po ninyo Si Apostol Pablo po ang nagbigay pa rin ng tugon sa katanungan yan. Ganito ang kanyang pahayag sa unang Timoteo, sa, tres, sa talatang 7, ganito ang kanyang pahayag. Siya rin naman ay kailangang iginagalang ng mga taong nasa labas ng iglesia. Yaong mga hindi kristyano. Mga kaibigan, ayon po kay Apostol Pablo, ang hindi kristyano ay yaong mga taong nasa labas ng iglesia. Kaya, ang tunay na kristyano ay may iglesyang kinaaaniban. Ang mga taong nagsasabing hindi kailangan at hindi mahalaga ang relihiyon o ang iglesia, ay eh, hindi po sila tunay na kristyano. Yan po ay alinsunod sa pagtuturo ng mga apostol. E aling iglesia po ang kinaaaniban ng mga tunay na kristyano Ayon pa rin po sa pangangaral ng mga apostol. Pakinggan po ninyo dito sa Efeso, sa 4 sa talatang 12, ang sabi ni Apostol Pablo ay ganito. Ang isang layunin ng kanilang mga pagpapagal ay upang dalhin ang mga Kristiyano sa kaganapan ng pagkatao upang ihanda sila sa makakristyanong paglilingkod at sa pagpapalaki sa Iglesia ni Kristo. Mga kaibigan, narinig niyo pahayag ng Biblia. Ang sabi ni Apostol Pablo, upang ihandaan niya sila sa makakristyanong paglilingkod at sa pagpapalaki sa Iglesia ni Kristo. Kaya kahit sabihin pa ng isang tao na naniniwala siyang mahalaga ang relihiyon, importante ang pagkakaroon ng relihiyon at maaaring kumikilala siya sa Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Iso Kristo kung hindi naman siya kaanib sa tunay na iglesia, eh hindi pa rin po siya kabilang sa mga tunay na kristyano. Ang mga tunay na kristyano, mga kaibigan, ayon po sa mga apostol, ay ang mga taong nasa loob o kaanib sa iglesia ni Kristo. Ito po dahilan. Kaya patuloy pong ipinangangaral ng iglesia ni Kristo ang mga katotohanan ito upang mahikayat po ang mga tao na umanib sa iglesia sapagkat mawawalan po ng kabuluhan ang ginagawang pagsasakit at pagsasakripisyo ng tao sa ginagawa niyang paglilingkod sa Panginoong Diyos kung ito po ay isinasagawa niya sa labas ng Iglesia ni Kristo. Mawawalan po ng silbi ang lahat ng ginagawa niyang pagsisikap, alang-alang sa paglilingkod sa Diyos, kung hindi naman po siya kaanib sa Iglesia ni Kristo. Mga kaibigan, salamat po sa ginawa po ninyong pagsubaybay. Nawa po muli kaming nakatulong sa ginagawa po ninyong pagsusuri at sa paghanap po ninyo ng katotohanan. Hanggang sa muli.